3:00 na. Oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Orang merendalan, dahil lamang kinagpadarang merendala. Eh lamang si Chak Diling pinadara naman na suman. Magi po, Angel, si Chak Diling suman niya naman eh. Kaya nga nakasurusubrakan na ngayon, oy. Kaya nga nakasurusubrakan na ngayon, oy. Kaya nga sige sa nang request mo kisuman. Ako nga, wala mang pigpadarahan nga kay Angel. Basta Chak Diling, ako digwaman, bala ka na. Mga limang pidaso lang, okay na ako kaya. Mga tugang, may mga sinyalis data bikon ang tao may kwarta. Ayan, alago ka din doon ha. Igon at tabi yung mga sinyales kung ang sarong para maaraman mo kung ang sarong tao may kwarta. Number 1, pirmi siyang nakaulok. Pag ang tao mga tugang pirming nakaulok, gusto sabihon da tabi kan may kwarta. Yan. In other words, kung ang tao pirming nakamurosot, mga tugang, gani may problema talaga. Gani na ubos na mga tugang subunos, kaya ang sarong tao da tabi, ay ki problema pag abot sa araw na bagay. Number 1, Ate Rochelle Armenia. Ate Rochelle, oy amiga, ang tao da ang pirming nakaulok, sinyalis da yan na may kwarta. Yan, Magayon na ni. Ang sinyalis da ang mga tugang na ngaya pirmi kang may kwarta o may nasasaray kang kwarta sa bangko o dahil kang problema sa buhay pag-abot sa financial. Ang tao da normally da tabi Ate Rochelle Armenia nakaulok. Yan, di ba? Iyo databi ang ugali nin tao. Ikadua, mga tugang na sinyales. Permi siyang nakaulog. Kung sabihon, konektado ang mga tugang siya po perming maugma. Masayahin in Tagalog. In Bicol, mga tugang mainugmahon. Pag ang natural databi sa tao, nasa may kwarta, number 1, naka-smile. Pag naka-smile ka, iyan tabi mga tugang hali sa imong puso na ilinuluwa sa imong ngimot. Na ilinuluwa sa imong ngimot, asin iyang pag ilinuwas mga tugang sa imong ngimot. Iyo man databi iyan ang hiro kan sa imong lawat. Kaya ang body language nin tao, mainugma, asin mailing muna sana na siya mga tugang dainin problema na pinagampang. Pangtulo, ang tao daan na may kwarta perming fresh. Yan. Permi databing fresh mga tugang ang taong may kwarta. Kung sabihon, permi po siya mga tugang gari perming gari permi siyang nakakarigos, Gari permi siya mga tugang na nakakarigos o gari permi siya gari baga permi siya mga tugang na gari permi siyang hingiskisan, di ba? Gari permi siyang nababaribi. Kung sabihin databi mga tugang, iyan ang sinyalis na pangtulo. Hello? Hello, ikaw baga, permi ka maugma, kaya makwarta ka baga permi dito. Amigo, ang pagiging maugma ko, pigdadara ko sana. Sa totoo lang, Sa totoo lang, Migo, pag ako di ako naonra ng mundo na ko. Pero maano ka talaga, maugmaong ka talaga tao, hindi? Pag ako, Migo, pag di ako naonra ng ganda may kiniblit akong di ako pigonra, dako lang problemahan. Maprograma ko din na banggi. Ano? Maprograma ka din na banggi. Igo ako, Migo, magdangog ko dyan alas 7, maprograma kami ni Shara. Manaw ka mong lodo, mamatay ako. Iyo, magdangog ka taman na ako mga pakulo lamang yan na bagi. Ready na si Shara, sa partner ko? Handa na. Handa na siya. Matibay siya. Tamay siya baga yan? Ay, ata na nga, ni. Kung bagaan, LPT baga yan.
Inahiling ko na. Mas magaling pa sa jowa ko. Send mo na hiling si Sarah. Send mo na Inahiling ko na di personal. Send mo na hiling si Sarah. Hindi mo kaya sabi to sa call yung titikit. Nakamdaman mo kung sa baba mo hindi sa GB. Yun eh. Kawan mo ikaw ng natikit sa tao naman sa baba. Iyo pala, ano? Kumusta Sunod po ito, titikit na ano? Perang taon ka na nahiling mo siya? Mga last year pa? O ngunya ng taon? Wala nga taong kasi. Artista Pinoy. Takong last year, may pagbabago ngunya na 2024 siya. Nahiling ko rin. So sa Ayala Mall. So kumbaga nindi dyan. Ayo. Para tandaan mo pala si Sarah, di? Para tandaan mo. Maestra yan. Matibay na akin. Ata na nga ni. At yung nga nang pigbibili bang kunig diyo. Isang ulok-ulok. Pero dyan ka. Okay, sige, Migo. Handa na siya dyan naman. Handa na. Yo. Handa na. Okay. Salamat, Migo. Alright. Ano pa databi? Kung ang tao databi may kwarta, bako siya mga tugang na masungit. Yeah. Di ba? Kung ang tao da may kwarta, bako siyang masungit. Gusabihon, mga tugang ang kwarta da tabi nakakapagbabagonin aura nin tao. Pero dito dapat mga tugang pigigibo ng kwarta, yun na po mga tugang ang satuyang Diyos. Di ba? Yun ang pigyo-Diyos tabi, di ba? Dapat karong kita, maski kita makwarta, maski kita mga tugang maugma, tapirmi kitang may kwarta, pero mailing mo, dapat kitang mga tao, kwan tabi, bako kita dapat ano yan, data dapat na pigigibong an amo tayo na ang Diyos. Sorry. Pigigin ang pigaamo tayo na mga tugang an kwarta, di ba? Kaya databi at the end mga tugang of the day, ang tao na maugma, pirming nakaulok, maugmahon, tabi, ano pa siguro ito? Maugma, pirming nakaulok siya. Pirmi siyang nakaka-relax masyado. Ang pangultimo sabi, sa gabos na iyan, ang pangultimo ang taong relax. Na. Pero mind you, igaw man tabi mga tugang ki mga tao na mga makwartahon, pero tabi isinda, pero tabi isinda mga tugang mga problemado sa buhay, di ba? Mga problemado sinda sa buhay, may mga tawang araw ka, naramido kong nata. Mga problemado sa buhay, tatakol manindang utang, di ba? Takol manindang mga utang. Pero usually, pag ang tao databi may kwarta, araw databi kan ang aura. Ang pangultimo, ang sa iyang pagiging relax. Yan. Ayan tabi. O yan tabi ang satuyan ng mga enot, na mga samno, mga tugang sa pagkabuhay nin tao, digdi po sa satuyang programang Pinky on Mo, baby. All right. Ano ining bareta na ini, Elon Musk has done it, iPhones and Android smart. Si Elon Musk, bagibidin si Elon Musk. Siya bagaan sarok gigibo na konsultant ni Donald Trump. Siya gigibo niya bagang konsultant ni Donald Trump. Tabi kaya mapugtak na sa kipainguragon mga tugang na mga satellite salbata ng lalaki. Ano? Grabe naman. Ano ko na nga pa ini sa Elon Musk, adi? Ano ko na nga pa ini? Alright. Mga tugang, good afternoon, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Welcome po sa tuyang programang Pinky on Mo, baby. Kumusta po ang satuya na mga aldaw? Ang satuya tabi na mga kuan mo niyan, ang satuya tabi na mga kababayan niya to na mga may birthday palan ha. So may mga birthday mo niyan, happy birthday, ha. Good afternoon tabi kay Nilda Valderrama Gomez. Happy New Year po sa inyo. Dino Guarino. Good afternoon po Henry M. Happy New Year. Marites Arespe. Happy New Year po Kuya Henry Maceda. Salamat po. Okay. Good afternoon po sa Indo. Henry M, may ano ini? Ay tutod po magdangog ka mo. May mga pwede ka mong kun marayan sa endong patama-tama. Diyan na hapon, mga adya aga, pwede ka mo na magkaigwa man lamang ki ano yan, ha? Magkaigwa ki kaugmahan tabi sa buhay. Okay? Ang satuya tabi na ito. Sandali lang ta may reaction. Digdi po sa mo igwang babayi kung anong kanos iyo man ang raot kan ugali. Masyado ka mo naman. Pabaya isa na. Pabaya isa na ko niyan.
mga tugang an sa iyang pagkatawo. Di ba? Ako kaya, bossing, mga amiga, mga kapingki, sa totoo lang, desa kong makanos, desa ko yang pugi, ang parariho, tabi yan. Parariho, kitang tao. Kitang tao, ang nakakapagayon sa tuya, kung paano, number one, matali, ano yan, ang nakakapagayon ang pagiging mainulok, di ba? Nakakapagayon ang perming maugma, di ba? Nakakapagayon yan. Tabi, kaya, mas maray na, ano yan, good afternoon, ano yan, si Chafe ba ya? Chafe? Garo, kamusta tabi, Chafe, ang pagluto mo dyan? Garo, masira mo ng pigluto mo, tabi, Chafe, adi. Ha? Ansay mo na kuhan, ansay mo tabi na ipapakaon kay Ate Rochelle taod-taod. Ano? Gari, tama, Chafe? Ano na, Chafe, kung pakaluto mo ka ang taod-taod, naluto muna nga adi. Naluto muna nga ya. Taod-taod baga, gari, itry mo ngayon na umapudyang ki-tricycle o ngaya sikad-sikad, maski ako na sanan magbayad. Adi, pag-abot digdi, taraman mo si Ate Rochelle, Shell, ipa-tricycle mo na yun kay Henry sa DCGB. Yan tabi ako digdi, Chafe na, from, ano yan, 7 to 9. Yan tabi ako digdi na 7 to 9. Gano'n man si Ramon magtimo-timo habang kwan, habang ano yan, habang ano ini na padarangayakan mga barkada di. Hapo ka naman ganyan. Alright, ito. Pangyayari sa garing ngayon kung ano naman ngayon nagkairisipan mo naman ngunyan hapon. Okay? O sige, mananaw kita ngunyan tabi ki, o taon mo na, mga dyan ng 7:30. Ay, 7:30, dyan pong alas 3:30. Mananaw tabi kita mga tugang kiload. Ano, mananaw tabi kita kiload. Ano, adalan nindo ko na ng mga bagay-bagay na pinaghanda mga tugang sa New Year. Tama, Ate Rochelle, baka salo sa pangarang ko na ano yan, na tinaram, pero aram ko ang ngaran niya kan mama niya si Chafe. Si Chafe ano yan, pangaran kang mama ni Rochelle. So kasing, actually, mas magayon si mama niya kumpara kay Rochelle. Sige ngayon, pasiram-siram pa. Abante ha pa ngayon, ano yan, ngayon, padaranta ka dyan. Okay, o sige, alas 3:20, oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. O, sige na. Isay po dyan halat ko na ha. Gusto mo suman, mari na digi sa harong, patanaon ta ka, maski nagpaasa ka kang Christmas, sako, asin sa aki ko. Ay pangyayari, nasingil kita ka ini kan wish ko gayud ini. Swerte daw mga prutas na bilog, pero garo ang maswerte para tinda ki bilog na prutas ta mabenta. Pwede. Morning, Kuya Henry. Hi kina Alexa. Ay, good afternoon, Kuya Henry. Hi kay Alexander Maravillas, Algie Irene Ativo Mirnanovino from Ver Maravillas ng Kamalig Albay. Salamat po, DCGB. Okay, ito. Good afternoon po, Hen. Tama ba na pag pizza ono day dapat magparagasto da? Dinakulang ko man na mga pagtubod na yan. Pero aram mo, kung hilingon mo ang positibo ka na bagay, sasabi baga, pag nagparagasto ka da, maupos ang taon, sige ang gasto mo. Kung halimbawa ngayon nadasmag ka, ubos-ubos daan taon, sige ang dasmag mo. Hindi, ang maray kan, mas maray na magasto ka pag pizza uno. Nganing ubos-ubos ang taon, sige ang gasto. Kung sabihin kaan, igwa katabi mga tugang ki kwarta. Yan. Okay? Good afternoon, tabi sa imo. Hen, good afternoon po sa mga taga Binitayan, Daraga Albay. Yan. Hi po sa mga taga Binitayan.
Pirmi daw na nakaantabay, digdi po sa tuya na programa. Mag-ingat ka mo ta. Sabi mga tugang kan Bicol University, sabi tabi kan Department of Health, and fireworks related injury tabi sa Bicol, uminabot na po sa 15. Di pa nga nagpupuon. Sige na pa ng papurutok nindo. Di pa nagpupuon nga ni, sige na papurutok nindo. 15 na tabi na sabugan. Sigon mga tugang sa Department of Health, gamit databi ang improvised cannon, ang nabiktima nin 5-star, quitis, whistle bomb, asin iba pang klase, nin paputok. Kaya, sige sana ka mo, papurutok sana ka mo, tangani na maugma ka mo, makuha nindo ang hanap nindo, mapagalon baga na masabat kang New Year, igwa ka ki problema sa buhay. Kaya po, sige sana. Sabi kan Department of Health, ready man databen mga hospital. Kaya pag naputukan ka mo, ang gigibong no, tabi hugasan. Halimbawa, kung maputok na, di agad pagkaputan. O kung titiputo ko na, nung ka na magkaput ka. Alagad kung naputukan ka, dapat po hugasan, iyan tabi din sabon, asin tubig. Kung di kayang hugasan o kung nagkasiriblagan na iyan, dumumang katabi sa mga pinakaraning hospital, dumang katabi magpatahi kan sa imong lugad sa kamot, kausakan sa imong kausakan kan sa imong kan sa imong kalukuhan sa buhay. Iyo po. Okay na? Sige. Huni po, 100 pesos tayo. Sa mga kahula, tabi kang mahiwagang tanog. Ay, bako. Hindi to. Tapos na to. Tapos na. 100 pesos. Ulit. Oh. 100 pesos tabi sa makahula, mga tugang kang mahiwagang tanog. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Hello. Ano yan, Tornilyo yan, na pinaralagsak? Garaw-garin dagit ka. Madagit ano mapagparadagit-dagitan mo, madagit ka na, may mangyari sa emo. Dapat relax ka lang, permi. Nya, no. Kaya lang. Dagit-dagit ka, sure, tinilalayo. Paraning. Migo. Bako ka magagagit. Siya ang permi sa emo. Tama. Pag dagit ka sa kanin, permi ako man sa emo, kaya ang swerte, arayon. Latasot ka. Ano yan? Tornilyo na pinaralagsak mo, dyan sa garay mo. Sala. Sala, boss. O, tawang taga mo kiklo. Hindi po, actually, dakol kayo ni dyan sa palibot. Wala ka. Hello, good afternoon. Hello po. Yes, ano po ang tanog? Tig hugasan po na aluminium so kaaganan ki spaghetti. Sala. Wow. Sige, mamaya. Sige daw. Dakol kayo ni dyan sa palibot. Dakol kayo ni dyan po sa palibot, ha. Actually, kung lumayan ka sa mga... Basta, dakulong kayo ni dyan. Dakulong tabi kayo na dyan. Kung, alimbawa man, mali lang. Hello, good afternoon. Hello po. Yes. Ano po? Maupod po. Yes, sabi. Ano po ang tanong? Lata po kang cocktail. Lata kang cocktail. Opo. Na ano? Na? Piga ano sa mga buko salad. Sa bigigibong buko salad. Binuksan. Ano ang nangyari sa cocktail? Ano po, binuksan siya tapos pig suso laog. Tapos sulatan niya, sa basurahan. Uyo. Ay, matibayong ka. Anong pangaran mo?
Joy. Joy. Po. Sala. Bye-bye. Garing nga pigpakuan mo naman nga ako. Garing nga pigpaliman-limanan mo sa naman nga ako kan sa imo nga na mga style mo. Ano na? Actually, itong ukod dyan na cocktail na can, gari harali na duman. Harali na duman sa katotohanan. Okay na? Alas 3:25. Ano na? Hello? Good afternoon po. Matray Gilaray. Sige po. Ano po ang tanong? Kutsara po. Na? Kutsara na sakngimot nahulog. Kutsara? Apo, sakngimot. Anong kutsara? Sangimot? Apo. May kutsarang sa bitis? Ay manay. Po, Lalong wala. mo minara yun. Sala. Sige, bye-bye. Awinda. Pangyayari sa maabaka. Ano na? Nakulong ka na dyan sa palibot tabi na kwa. Nakulong ka na dyan sa palibot na pwede mong mailing. Lumakaw-lakaw ka sana dyan. Nakulong tabi dyan sa palibot. Alright. Hello, good afternoon. Hello po. Yes. Ano po ang tanong? Mga lata po ni Angel Condensada. Mga lataki? Po, evaporada po baga. Ipapurada? Apo. Tapos? Pinuksanan. Tapos? Tapos sulat kiglaag sa lamesa. Tapos? Sala gayon. Sala. Awin na. Kutsara so coach sa The Voice. Ayun na ganun. Salbata ng Angel. Si Angel nag-type kayo niyo. O si Sai, si Jenny, si MJ. Ayun. Salbata ng Angel. Tasun ko yun yung babae. Yun na. Ang mga helang kagatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang panginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tangani pong magbangatay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud at proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant poan na nagkataon ng proteksyon sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwede po na mapugulan ang paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man ang minom o dae, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Hello? Hello. Yes po. Ukod ko po. Ano po ang tanong? 2 litro po kang kaaganan kilech plan. Metrocan? Litro kang kaaganan kay leche plan. Sala. Sala. Bakit ulokon siya. Basta ini, basta ini po, ini usually pigagamit sa oral daw, pigagamit siya. Kuno yung gamit nindo. Basta pigagamit siya Diyan baga sa mga mall sigwa kaiyan, diyan sa mga sempang. Basta di man kayo ang kada harong igwa ka ini. Ang kada harong po igwa ka ini, day po nawawara mga tugang. Day pwede ngan harong day kaiyan, Day pwede ngan harong day kaiyan. Maski nga ni bako pareho ka ito, igwa talaga mga tugang ang kada harong kaiyan. Di po? Ano na? Dali kong tadaw digdikon igwa ki chat, baka may chat sa Messenger, baka may tamang simbag sa Messenger. Sabi ni Rinin, orasyon ngaya sa mapaputok. Taon migo, orasyon, yuman ang gadadi. Yuman ang gad migo. Orasyon ng tatodod sa mga mapaputok. Yan. Hello? Good afternoon. Hello, sir. Good afternoon, boss. Wow,
Bakod man. Ano ang tanog? Direk kalderong nagkaurulog. Grabing hul. Dahil isang lao. Migo. Nagkaurulog muna. Araw kayo ni Migo. Kunhain ang kaldero. Actually, gari, saro sindang lugar. Ano na po? Ining mga nabubugtakan baga kang kaldero, etc. Gari saro sindang lugar, Migo, ang bugtakan. Aha. Aha. Istante. Nagkaurulog sa istante. Sala. Isipan mo sala. Isa itong kay ba mo sa Ayala kaso saro. Ha? Isa itong kay ba mo sa Ayala kaso saro. Sa Ayala? Oo. Sa LCC Ayala? Yo. Si Mrs. yun, si Mrs. Aw, gari ba ko man baga? Migo, kung ang kariba mo dyan sa bako tunay, di ka ba dapat magparador display sa matawo? Di man, taso gaw-gaw mo. Pasikreto pa, no? Kung may tigatao ka, bako man lantad. Si Mrs. nga ni, tapig sikreto kong tawanan. Aw, yo. Kuna, kung ang kariba mo dyan iba, dapat bako ka mo dyan, sa iba ka, sa dit ang tawo. Wait man, paano yaw ka mo naman sa gilid pa, no? Sikreto niya ko nito. Salbatan. Wala to sundan. Okay. Salbatan na ini, oh. Ano na? Itong simbag mga tugan nga kaldero. Gari. Basta sarong lugar yan. Yaw nandyan, tabi. Yaw niyan dyan. Yaw po yan dyan. Sige daw, last 5 minutes. Yaw po yan dyan. Hello? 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 Yes, good afternoon po. Oo, po. Opo, anong tanog, boss? Kasirula tayo, boss. Ha? Kasirula. Kasirola ata sala. Basta ining bagay na ni yaon ni diyan sa bugta. Siyempre ko bugta kang kasirola migo sain. Sabi sa, istante. Bako ang Basta sala. Ano ba? Platito. Sala pang platito. Baokod tabi ako casserole na aluminum na may laog na paligid-ligid. Sala. Hello? Hello. Ano po ang tanog? Baso po na stainless, tigbutang sa lababo. Sala. Rice cooker. Rice cooker, binutang sa lababo. Sala. Bye-bye. Tawag ko na ka mo kiklungan. Ini po, yaon sa kusina. Yan sabi ko magkakasama ko sa nagukod kang kaserola, kang kaldero. Ini po ng bagay na ini. Usually po, yaon sa kusina siya. Yan po siya sa kusina. Dahil pwede nga isaray sa... Dahil ko, usually sa muya, sa harong, pigisaray mi sa kusina ini. Sa kusina ini pigubugtak mi. Inda sa arong nindo kung sa indo binugtak. Hello, good afternoon. Hello. Amigo. Hello. Hello. Iso na kaling sa ko sa Ayala? Abang kumano? Anong tanog, Migo? Kasara ba sa kasirula? Nahulog. Sano? Kutsara sa kasirula. Kutsara sa kaserola. Oo. Sala, boss. Kutsara sa kasirula. Sano? Sa kasirula ba yung kutsara? Oo. Sa kasirula kutsara. Okay. Taga saan kami go? Tabaco City. Pangaran? Ricky? Sala, Ricky. Basta ini, yaon po ini sa kusina. Tara? Anong tara? Food tray? Food tray. Mali po. Hello? Hello. Yes, good afternoon po. Afternoon. Opo. Ano po ang tanog? Kawali na nahulog. Kawali na naulog. Grabe, ang kawali ba man ang tanong? Kawali baga. Patungan. Sa patungan. Anong patungan? Tugukon. Gukon? Opo. Sugukon kan kawali. Opo. Ano nangyari? Nahulog. Nahulog.
Hello. Hello? Manay? Sala. Sala. Ata, imagine nun nindo, ano niyaon dyan sa kusina. Ano niyaon dyan sa kusina? Sige daw. Na pwedeng arog ka ito, mga to. Food tray, mali po ang food tray. Ano na? O, na, 5 minutes. Ano, 5 minutes. 5 minutes. Hello, good out. Hello? Hello, amigo. Ikaso na galing sa ko sa Ayala? Ayaw. Ano ang tanog? Stove. Anong stove? Stove. Ha? Gas stove. Gas stove? Oo. Ano nangyari sa gas stove? Nagkaurulog ang kaldero. Salamatana ka. Anong kaldero nahulog? Dahil pang lahog, dahil pa. Ano nga ng kaldero? So, mitan baga so, bako rice cooker ha. So, ano kapag kaya. So, Ah. may mga o-ring. So, may mga o-ring baga. Mga uling pala. Taga saan kami ko? Ah, Taga saan ka? Taga-Pawa. Ha? Taga-Pawa. Pawa, Pangaran. Pangaran. Ah, Pangaran. Brian. Brian. Oo. Anong nga ng kaldero, migo? Brian, anong kaldero? Anong klaseng kaldero? May uring? Oo, so, pigasap ng baga sa o-ring. Diretso. Gusto, paano na-create sa tanog? Paano? Aga po sa tamay nito, nagkarulog. Nahulog sa? Sa gas stove. Salmadana ka. Ganun naman, nadara mo naman ako sa tsamba ko niya na apon. O, sige na nga, ne. Sige na. O, igwa ka na 100 pesos na load. Iyo, o. Happy New Year. Happy New Year, Migo. I-text mo na katako sa number mo, Graray. Iyo. Sige. Okay, Salamat, sige, salamat. sige. Oh, na-disquido kita. Na-disquido kita. So, kung baga, Jerome, so, ito bagang so, kaldero baga na. Actually, so, kalderong stainless, so, manipis. Naulog duman sa, ano yan, so, gasto baga. So, ang gasto baga, iguang kasop na matagas. Naulog duman. Pag ulog duman, nagliligid. Ito ang tanog. Saka baga, naulog duman sa kaldero, so kaldero bagang niya na usonal. So kaldero mo niya na uso na manipis, naulog duman. Pag ulog duman, nagligid pa baba. Ito po, so tanog. Yo, nalat mo na. Natamigo tayo ba man din, ko na, ito so color, Nata ibang tipid, yun na 0991, 09916, ang last 2 digit, 3228. Yun na inimigo. Dito pala to. Dito. Syara, may pangload ka dyan? Ikaw kitang pangload pa. May pangload pa kita? Ikaw pa? Pero pa? Talaga? Talaga? Yung ano? O sige, paludan mo yun kay 100. Iyo. O niso number ako, may lang ha. Si Ate Syara, yun pala naman, may pangload pa lang kita, Ate Syara. Diyan na ka mong bagi magdarangog ta. 7 o'clock, mananaw kami ni Ate Syara kiload tabi ta. Kaya nga ni si Ate Syara, ipapartner ko dyan ta. Ay, wala man kitang mautangan kiload. Nalat ka na. Ha? Picturean ko na isang number. Ipadala mo duman kay kuan. Yung kay Ate Syara, so load tabi. Yan. Ayan, nene. Ay, hindi nga daw ko na nabasa mo ay. Hindi nga daw ko nabasa mo sa numero. Hello? Dito da yan. Dito. Pwede dito? Pwede? Okay. Hello? Manay Telma? Hello? Happy New Year mga taga Makalaya. Hello? Hello? Ay pangyari. Hello? Garo nahulog si Manay Telma sa kuan. Garo nahulog duman. Natalikan gud sa Pierkan Makalaya. Kaya nawara sa signal. Okay na siya ra? Nakaw mo na? Okay. O sige. Okay. Congratulations. Anong pangalan ka itong salbatanang ito? So anong pangalan ka ito? Brian ba yun? Tagasin nga nito? Sain?
Bunot. Sino ito? Pawa di. Taga-Pawa. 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 Taga-Pawa, tabi. Yan. Good afternoon po. Shout out kay Alexander Maravillas Algi from Ver Maravillas ng Kamalig Albay. Always naka-DCGB kami. Salamat, Henry M. Alright, pirmi kaming maugma habang nakatutok sa programa mo. Good afternoon, BP Henry. Anong oras po ang online mass ngunya nabanggi sa iko-cover nindo? Anong oras kit Jerome? Hi si Jerome. 9 o'clock ka 9 a.m. 9 a.m. po, mga busing. 9 p.m. 9 p.m. mass. Yan. Okay. 9 p.m. Saint Rafael kita. Saint Rafael. Yan. Saint Rafael. 9 a.m. Saint Rafael. Yan. Okay? Okay na? Pag 9 a.m. kaya, si Shara, ugmahon. Nalasubing nga sir matap. Nga ko iyo, ugmahon. Salamat ngaya. Makasimba pa ngaya. Ang pigahalat ko dyan, Ronald, mataram siya, makasimba pa ako. Kung aram ko ang sasabihin niya, makasimba pa kami. Aram mo ka ito ka na ako soltero. Aram man ako kaan. Maski ako nagre-report, Ronald. May reporter baga kami ito. Mga DV-ETSIP kami. Kana ko soltero talaga. Nagko-cover kami. Kasunod ko na sa motor. Ata na. So, kumapot kang marita, baka maulog ka. Baka mga niya kapot kang marita, baka maputukan ka. Hello? Happy New Year! Happy New Year, Merry Christmas po, Manay Telma. Iyo nga ni. Bay sa natagaro, Enero, mapasiring ako dyan. Pag ako nagpasiring dyan, happy itong taka. Amo? Aha. I-text ka. Iyo po. Okay, salamat. Happy New Year po. Happy New Year. Yan. Mga padabaw sa kuyang mga kabarangay. Nagko-cover kami ka ito. Sige, ang report ko. Diyan ako na-assign sa daraga. Nakasulod na sa motor. Be, marana. Tama, kuha na kita. Masimbang mo na kitang dua. Siya kami sa Daraga Church. Simba kami diyan. Kung ako sa Albay Cathedral, nakasunod diyan. Bata kahit mga ambiit, si Dracula o naharalabaw ng antena. Pagkatapos kang, yun na, kuha na, New Year na. Masabi sa kikiblit, yatod muna ako sa arong. Tata, yatod muna ako baya. Ta sabi ni Mama, dapat 11:30 nasa harong ako. Dapat bago magputukan bagong taon, yaw na ako sa harong baya. Inata, nagtatrabaho pa. Nagtatraday na. Gusto ko, bagong taon, kaya ribata ka. At dali na, dadagitan baya ko ni Mama, dali na baya, atod muna baya ko. Sabi ni Mama baya, yung nga, yung paniniwala mo sa pamilya na dapat, yaraon kami. Dali na. Tatangan niya kung may trabaho. Dali na. Bala ka, dagitan ka ni Mama. Dahil magpaguli sa harong na alas 12, dagitan ka ni Mama. Pagkatapos, sige, ulit ta kang 11:30 ha? Okay. Tapos, balikan ta kang alauna, sundoon ta ka. Masayang kita, basta. Maglipo. Magayunon baga magmotor-motor Ronald, may kasunod ka Ronald. Ade, magayunon. Magayunon siya. Hanggang mala. Ano ko nagdangog sa arong. Masabi si Mrs. Garing nga, hindi garing nga bako kuman experience yan na pag-istorya ka sa radyo. Tapos, kung maganal, pagkasimba, masayin kita. Madina na muna kita. Sa ihin. At madina na muna. Sa'yo nang gusto, duman sa guhan. Tapos, pagkakaon, nagkaon-kaon ka mong doa. Happy New Year. Tapos ngaya holding lakaw-lakaw ngaya kamo diyan sa Ramon Santos Street, holding hands ka mo. Tapos masayang kita. Malak ka na basta uli ba kung atab. Sana. Malak ka. Sa taba. Hala. Hi, swellmate. Yung naman swellmate sa
Basta uli mo kung ataba. Winda. Pangyayari sa pangyayari sa maabaka. Ano may nag-crack di wala ko na. Ano. Wala sa uli mo kung atab. Tapos kukudutong ka naligi sa kanaligi ba sa may kanaligi sa may ano ini sa may kilikili kudutong ka. Tay uli mo akong atab. Ay okay. Tapos habang nagmumotor-motor ka, mapaluway-luway ka pa, tapos bigla kang lalatoson din sa baga. Nagkurukaskan mo, tama alas 12 na. Hello? Eh, Yes. Happy New Year. Happy New Year pala eh. Anong taon nga nito sa nawaran ka kimotor? Ah? Anong taon nito sa nawaran ka kimotor? Eh di man nagparin na warang kimotor. Maski mo niya, gawa kang motor. Ikaw kong motor mo niyan. O kaya, Day, ang sabihon, 10 taon akong nagmotor ta. 10 taon ako na field reporter, migo. kaya pero Itong 10 ano, years na ito na nakamotor ako na Honda 155, salbata ng kulog magkika ito sa bitis. Pre, Ah, kang may motor ka pa, yun si Madam, si Mrs. si Madam. Aday pa, day. O din, namuday ka ng motor. Kan may motor ako, nasa college pa ako, nag-eskwela pa ako. Nagpuna ko sa DCJB Migot, 3rd year college ako. Paguna, kung may motor ka, may yun na si Madam. Day May pa. motor ka pa. Kan kami na ni Mrs. May auto na ako. Ano Very auto ko good. pare? Owner type jeep. Very good. Oh. Ano very good? Napasunta kang salmatana ka. Pagpakaray ka dyan. Ano very good? Ako ba rin? Oh. Di ba man ang style ko? Sige, istorya bang buhay mo. Sige, istorya mo. Tapos. Ay, may nalagot ako ito nagdadangog si sa ano? Keto, may auto ka na katong dati, ade. May auto ka na katong dati. Wala pa, motor nga ni. Ang motor? Oo. Basta man, nagmotor ka? Ito. Talaga? Okay, amigo. Ang pinaka-primero ko talagang service, bisikleta. Tapos nagmotor ako. Bisikleta man kami nga ito. Oo. Ang maka-enjoy yun na. Ang maka-enjoy yun na. So, Makasunod sa bisikleta. ata na nga. Iyo nga ni. Ipin, ang sunod sa bisikleta, amigo, tindog. So, minatindog ba ka sa likod mo? Anong klaseng bisikleta? So, BMX. Halaba ba ka sa likod na... Taguna ko po, G. Halaba itong Pagpupod, isubuan mo. halaba itong sumay rimbag. Halaba tag sa ibong. Pwedeng tungtungan. Step nut. Oh, nya no. Pag padalagan mo, nakatindog siya sa likod mo, nakakapot ang kamot niya sa abaga mo. Oo. Tapos pag bigla mong preno, may nakakaduot ng gad sa likod mo. Ito magayon na experience siya. Kaya nga, iyo ka kayo ito, perme. Araw ka ito, tapos nagmotor na ako. May istorya ka pa? Wala ka ng istorya pa rin. Duda ako, pera. Ay, nasa iba. O, sige na. Abay. Okay. Sarawayon na dun. Pagkariya pa rin. At ang mga motor-motor na, di ba ukan malansi? Yan na, kaya sabi kay Joshua, yan nga ako mga motor-motor mga, di mo kan malansi na hoy. Ginuragan ko yan. 10 taon akong reporter. Antes ako nakakapot, kimikropono. Kaya aram ko ang mga trabaho dyan. Aram ko ang bareta na medyo chinamba. Aram ko ang bareta na kung paano sana tinangad sa pun kan kahoy. Riparon man, di ba? Oo. Kaya sa kaya nga ko, Diyos, waday ka magpara motor-motor kay kundi sabi ka pasusunod mo dyan ta. Madalon marot ang motor. Yung etabe. Magbabalik ang programa. Kapag babalik, ano orasyon mga tugang sa mapaputok, makalipas lang kayo ni. Sa pag-abot sang panahon ng Kapaskuhan, lugod padagos kitang mamuot sa saton na mga pamilya, mga katrabaho, dangan mga pagtaraning.
Ya di ang tunay na espiritu san Pasko, ang pagmalasakit dangan pagtabang sa kapwa, lalo na sa mga nangaypo, sabot nga manin kalamidad o sa panahon nin kauswagan. Inin kami narko kamo, napadagos na maging liwanag nin paglaom, dangan kaugman para sa iba. Maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa indungamin. Ya diusad na pagbati, na puno nin pagkamuot, gyalin ki Mayor Victor Pirete. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa gabos. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi.
Namamas ko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Oy, Pinky on! Oh yeah! Oh baby, Pinky on. Oh baby ni Hello! Para po naman sa mga mairinom mo niya na pagkabanggi, luway-luway lang ang pag-inom. Tan mga helang kang atay, tabi, pwedeng magkaigwa kang alcoholic hepatitis o fatty liver disease. Sobra kang kaunin taba o kaya cirrhosis, ha? Tapos, ang kaugmahan, kung dahil ka magbabago. Kaya po, duman mga tugang sa mga mahilig dyan, dapat po may protection kamong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, protection po sa load asin. Yan po, mga tugang hali sa herb kaya natural. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant pong probadong epektibo sa pagtaupo rin protection. Sa oral doon na pag-inom kang Liver Aid, pwede na mabawasan ang danyo sa atay. Yan po magkatabang man para mapugulan mga tugang ang paghubag. May bisyo man na wala. Mahilig man uminom mo dahil mas maray po ng Liver Aid Silimarin Capsule. Isabay niya to sa pag-inom oral daw. Approve yan kan Food and Drug Administration. Saro po na food supplement. Ang Silimarin kang Liver Aid mababakal sa mga panginot na butika nationwide. Ang ina mga ito, hindi ka ba sa unin ng sakit? No approve 3, approve claim. Ay nako, alas 4 na po. Orasyon mga tugang para sa mga mapaputok. Para duman sa mga mapaputok ngunya na daw ano maklaseng paputok ang sendong gagamiton. Kinakay po na mag-iingat tanganin din problema siring man mga tugang day po mga damay ang pamilya sinang banwaan ta kasarabay tabi ang kamulmog mo na day magkasara sa pagpurutukan dyan na banggi. Kung di ka mapaputok siguraduhon mo na ang sa imong kamot malinig siring man mga tugang kung maputok na. Din hanggang pagdamloon tayan delikado din hanggang pagkaputan kung naputok na tayan tabi siyertong isigurado na masasa ang kamot mo. Siring man kung naputokan ka na ang gimong gibuhon mo, hugasan mo tulos, tanganin din problema, siring man mga tugang ang kamot mo maging mga marahay pabaga. Kaya tabi ka mong mapapurotok, kontrolo na sa nata, sayang lamang kang kwarta na binakalnindo, bat ang paputok mo niyan mga mahalo na. Kung ikatabi mapaputok dumang ka sa daing tao, ta delikado baka may makasirip sa imo. O kung bako man kung ikatabi planong magpaputok, siguraduhon mo na maray ang kauron mo, buda day magkakapiktar sa mga tao. Ang pagpaputok dapat tabi duman sa mga daing tao, tanganin din problema, taba ka makadiskwit kaning kapwa mo. Kung ika mapaputo ka kadibintador sa nang gamiton mo siring man mga tugang dapat subarato sana. Susaraday sana tayan tabi barato asin iyang pinigutugutan kan sa tuyang lay alagad mga tugang kung mapaputo ka. Kan mga siri-siri buda wato si dinanggad magkaon pagkatapos kano kung bako man hugasan ang kamot mo tayan delikado na mga wato si nakakahulong na gayo.
Kamu man tabi na mga kapulisan sa kuyang inuuwan sendong mga gibo, sa kuyang pinapasalamatan ng sendong trabaho na kamu magmonitor sa kapalibutan nindo kan mga paratindang paputok na sobraho na sa kilo. Ninhuli na nga ni kan siring na bagay ang pagpaputok niya to kontrolado. Dahil magparapaputok rin anuman na bagay magin sa may mga badilya na nakaantabay sa programang iniyo. Ari ba kaya titisting na magpaputok baga indiscriminate firing apod kayan o? Dahil hanggang magparagiribo kan araw ka na bagay tabak ang bala nagluwas sa puro kang badil nindo makalugtok sa tawo. Pag nakalugtok iyan sa tawo, luminaw iyan sa lawas kan biktima nindo buda sa payoserte sigurado na hospital ang abutan kaya no. O kung bako man pwede siyang mabuhay o kung bako sendong madiskwedo, makonsensya man kamo kung kamo maputok ang badil nindo sa pagsabat niya to kan bagong taon kung gusto nindo kiribok iban gibo nindo. Pwede man natubtubunan mga lata nindo kung bako man ang mga lanob nindo o magin ang kaldero, kasirola asin iba patabi na plangganang mapapasaon dyan sa indo. Ang pagpaputok dahil man ipinagbabawal pero dapat iyan tabi kontrolado. Kung kamo gustong magribok, pwede man naturutot o magturutot kamo tayan tabi pertehonon managayo. Pwede man napaputok gamit tabi ang kawayan naman tabi na pagribok-ribok sa kapalibutan nindo. Pero on the best kan kung mapaputok ka dapat sa nang silensyo. Salamat po kasi ng magandang tabay. Goodbye, mabuhay.